So, bago iwan kasi ito, kailangan tapos lahat. Kasi yung kulay, hindi tapos sa mga. Hello, long time na si Tino. Kala ko dumasan ng ibang bansa eh. Sabay wag yan. Ako lang, mga umulan. Ayan. Alright, bali ayusan muna ako sa ICT. Kaya nakapaghalo na kami dyan. At si Kapuloy dito sa taas nagtatanggalan ng mga sobra-sobra. Mga di nakayod nung nagpalitada. Ayan. Alright. Pa-slide na rin yan. Amo. Tubig. Kaya po yung halo, daling ko doon. Pali aabutin lang ni Tilo na naka sa tali. Alin? Alin yung lo? Ha? Ayan. So, tatali lang doon para abot-abot ni Tilo. Dito ang Tilo sa gilid.
Alright. Tapos yung kapuloy sa taas. Papalitan doon ha. Ayan. Bali, tali-tali lang namin yung yung hindi ka lang ha. Bawa ba? Walang bahala dito ba? Alright. Kita sa video. Oh, di kitang-kita. Right. Diyan ka lang yun.
Ano lang? Anong laglag daw?
Neat. Malamig na. Malamig ng hangin, uulan. Lumamig na naman, alam mo na. Tama na yan, ubos halo lang po kami mga ka-alright. Alas 3 na ng hapon. Kasi kung halo pa kami, makabutan kami alas 5. Uulan. Abutan pa ng ulan. So sayang yung palitada pagka inulan niya, naagos lang yan. Alright.
Malamig na. Malamig na ang hangin, uulan. Lumamig na naman, alam mo na. Tama na yan, ubos halo lang po kami mga ka-alright. Ano na, alas 3 na ng hapon. Kasi kung halo pa kami, makabuti kami alas 5. Uulan. Abutan pa ng ulan. So sayang yung palitada pagka inulan yan, naagos lang yan. Alright.
So yun nga mga ka-alright, no? So inubos lang po namin yung halo. Bali yan lang po yung napalitadahan. Ayan. Kasi napakadilim po. Uulan, ayan, kumukulog. Ayan, baka kung halo pa kami ng isang siminto at umulan, so masasayang lang makaano ng ulan. Tapos alang-alin na yung oras, alas 3 na. So baka abutin kami alas 5. Tapos malayo pa iniikutan namin ni Cornel. Alright. Kaya damo na ako ng ano, Angel's Burger. Ayan, order ako tatlo. Pasalubong sa mga Dunakis, mga ka-alright. Ano, ulan. Sama ko si Cornel. Alright. May kasabay tayong bibili rito. Mga gandang dilag. Shoutout muna kayo. Mga may gusto kayo shoutout. Shout out. Mga ano nyo, mga secret, ano? Secret na hinahangaan. Hindi pwede. Hindi pa pwedeng yung ano, i-shout out. Magagalit pa sila. Magagalit pa tayo magulang nila. Shout out sa mga DLT dyan. Ay, bigyan ko yun ng sticker. Mga gusto yun. Bigyan ko ng sticker mo natin. Pambukit sa cellphone. Hindi ah. Para mapanood nyo sa aking YouTube channel. Hindi pa. Bye-bye. Ayun mga ka-alright, pauwi na kami ni Cornel. Full tank. Ayan, pa-full tank natin. Ayan, pa-full tank natin ang ating service. Tuyo na kasi. Kaya natin kung magkano yung full tank. Naka-reserve na yan. Mga 500 plus yan. Naka-reserve eh. $500 mo. Ay, di naabot. Wala na, okay na. 90. Yan. Tatapon yung pagdarap natin. Alright, busog na naman ang ating service. 490.